Baybay City, Leyte, one of the most progressive city in Eastern Visayas. At today ay pupuntahan natin ang isa sa mga sikat na tourist destination ng syudad na ito. Tara at samahan niyo kami sa biyahe namin ngayon. But this time ay Leyte Venture naman tayo. Welcome mga katim to the 16,000 blossoms of Lintaon Peak, City of Baybay. Around 83.1 kilometer o nasa halos 2 oras mula dito sa lungsod ng Sugod ang kailangan nating bihiin upang marating ang Lintaon Peak, Baybay City. Sa halagang 20 pesos na entrance fee ay may enjoy mo na ang buong lugar. Mula sa tuktok ay matatanaw mo ang napakalaking karagatan at pag sinuwerte naman ay maaabutan mo ang napakagandang sunset. Talaga namang sadyang napakaganda na ng lugar na ito. Pero pagsapit ng dilim ay mas lalo pa daw itong gaganda dahil sa taglay na ilaw ng mga bulaklak dito. Kaya naman ay talagang hinintay namin ang gabi upang personal na makita ang ganda nito. At maswerte pa tayong masaksihan ang opening of Christmas lights ng lungsod. Sayang nga lang at hindi natin nakunan ng aerial shots ang fireworks display nila. Ganun pa man ay successful ang opening nila na nasaksihan ng libu-libong mga tao. Matapos nga ang halos kalahating araw na adventure ay napagod at nagutom na kami. Kaya naman dito sa boulevard ng lungsod, kami ay napadpad. Ihaw-ihaw o barbecue ang main dish ng mga kainan dito. Sa dami ba ng mga taong gustong kumain dito, ay pahirapan makahanap ng bakanteng lamesa. Pero maswerte pan kami at nakakita kami ng bakanteng mesa na saktong-sakto para sa amin. Isang atraksyon na naman ang napuntahan natin mga katim. Bilang mga bisita sa mga ganitong lugar, naway bigyan natin ng importansya, alagaan at respetohin, bigay man ito ng buong may kapal o gawa nating mga tao, upang ang angking ganda nito ay maabutan at masilayan din ng mga susunod na henerasyon. Kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Naway hindi kayo magsawang sumuporta at balang araw ay mapupuntahan din natin ang lahat ng magagandang lugar dito sa rehiyon natin. At sa lupang sinilangan, walang iba kundi ang Southern Leyte.